back sa Idol sa Kusina. Takam na ba kayo? Okay. Kung ganoon, gagawin na natin Rhian. As promised, ang susunod nating gagawin ay ang Beef Salpicao Y Picante. Alam mo yung picante? Hindi. Medyo spicy ng konti. Rhian, mahilig ka ba sa picante? Mahilig ako sa pikante. Wow! So walang problema. Ibig sabihin, manghang at hot spicy like you. Todos. Okay. Simulan na natin. Okay. So ito po yung lomo or beef tenderloin. Pwedeng wagyu, pwedeng sirloin, New York cut, etc. Wag lang yung top round. Wag lang yung kasim. Wag lang po yung pangbulalo. Matigas po. Okay? So ito po yun ang ating lomo. Kumbaga sa beef tenderloin. Wow, lambot nito. Mukha. Sarap. Mukha. So, marinate natin ng paprika again. Of course, kaya picante. Picante, then garlic. Kalahating garlic lang. Of course, salt. This is the powder seasoning. Then, lemon juice. Then, this one is liquid soy sauce. And then, red wine. Okay. Pag yung wine naluto na, nakakalasing pa ba siya? Hindi na. Or kahit anong klaseng alak? Hindi na. Kasi na ano siya, reduction na, natanggal yung fermentation niya. So yun na po, no? Marinate lang natin a few minutes. Then habang nakamarinate yan, pwedeng appetizers ito, pwede rin kainin ng with rice or entremetes sa Spanish. Entremetes, it means unang pagkain na ibibigay sa client. Para siyang Appetizer. sa French hors d'oeuvres. But, tama no? Hors d'oeuvres. Not body odor. Hors d'oeuvres. And then, or appetizers. But in Spanish, they call it entremeses. Okay. So, ilagay natin dyan. Then, Rhian, are you ready? Yes. This is olive oil. We have to fry this one into crispy. Alright. Okay. Kailangan olive oil ang gamitin dahil kung hindi malabsa ang hindi quality ng ating lasa ng ating salpicao. Kaya kailangan olive oil ang gagamitin. Pwede magtipid, subalit mas maganda may quality. Kindly mix. Takot ako sa fried. Takot ka ba? Ako na lang kasi wala akong takot eh. Massage na lang siya. Massage. Wow! Thank you. Muchas gracias, señorita. At least feeling ko nakakatulong ako. Wow. Pakiramdam ko nga. Pakiramdam ko. Okay, thank you. Thank you, Rhian. She is my daughter. So, malapit ng maluto. Yeah, this one is vinegar. Kung bakit masarap ang salpicao, because of the garlic, then red wine. Red vinaigrette wine. Wine vinegar. Tama? Ay. Kasi pag red wine. Wine vinegar. So, malapit na po siyang maluto. Ayan, at saka natin lagyan ng Yan, may wine mga vinegar. brown na siya. Yeah. Puputok-putok yan. Be careful ha. Puputok-putok yan. Ang layo ko talaga. Puputok-putok yan. Oh. Tama? Salpicao na tayo. Okay. Again, olive oil. Huwag kayo matakot sa olive oil sapagkat mahal ito, dindamihan natin. Might as well. Can I have that onion? Here. Yes, thank you. So, brunoise. Ay, hindi ako titingin. Huwag kang tumingin para hindi ka umiyak. Celery? Half lang. Yan, celery. Isa lang. Balatan natin. Pwede rin, kung gusto nyo, huwag nang balatan. Kaya lang, pag kinain mo, parang, ano to? Oh, may string. Parang stringy siya. So, slice lang. Alright! Then, garlic. Sili. Pansigang. Yes. Okay, Rhian? Are you ready? Yes.
Sabay natin. Kinuha. Kinuha. Kinain. Sarap Okay. yung sili. So, nandiyan na. Lagyan natin ng brandy. Alam niyo mga Espanyol, mahilig sila sa brandy. Domeko. Yay! Oh, sunog! Oh, sunog! Chef! Si Chef nananakot eh. Mahirap ba yun? Wala, bro. Flambe ang tawag doon. Flambe, yes. Di mahirap ha? Alam niyo ba kung bakit masarap ang pagkain pag may brandy? Siya yung nagbibigay ng parang extender na parang masarap, mabango at hindi siya dry. Okay? Yun nga lang, wala ng eyebrow. So, nandiyan na. Ilagay na natin ang ating beef. Okay. Ikaw at ako. Ikaw at ako. Yay! Naamoy mo na? Yes. Ang bango. So, op. So, Ayan na naman. oh! Yay! Okay. Nanggugulat. So, yan. Ida-dry natin hanggat maging oily. Then afterwards, gagawa ko ng garnish. Habang nandyan yan, gagawa ko ng garnish. Okay. Titingnan mo kung paano ko gawa ng garnish. Tingin mo, Chef, kaya ko din mag-flambe. Oo naman. Hindi kaya dangerous yun. Hindi dangerous. Kapag talaga sinabi mo, bahala na kung masunog ako. Yan o nga, flambe naman. At least naka-flambe pa rin. Naka-flambe ka. Social. Social. Sunog naman kilay mo. So this is called the piping bag with star nozzle. Gagawa tayo ng maganda. So pinireheated ko na po yung ating salamander. Infrared. Infrared ibig sabihin, mayroon siyang nakalagay sa itaas na madaling mainit. Na kahit pag itilagay mo yung karne, hindi siya madry. Lutong-luto pero juicy na sa loob. Okay? May infrared ako na plancha sa bubok. Mayroon kang infrared na pamplansya? Wala Pwede. Plansyahin mo yung beef. Paisa-isa lang yung yung cubes maluluto. Wow. Okay. Ito po yun. So pag nasa bahay, Chef, pwede naman yung di ba? Oo. Yung plastic Pwede po. na parang sandwich bag. Ilagay natin sa infrared. Para maging brown. Few minutes, mayroon na tayong salpicao. So, almost done. Pagkatapos dito, ilalagay natin ang ating salpicao. Kailangan mag-brown lang ng konti para mas maganda naman. Pag kinain mo, something flaky. Okay? Masarap ba? Yes. Okay, so habang nandyan, hiwa natin ang ating parsley. Then, bang, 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 bang! Oh! Nagulat ka ba? Okay, kukunin na natin ang ating potato. Okay. Nasa salamander. Rhian, So brown na siya. brown na. So, mas maganda. Pero huwag mong hawakan dahil pag hinawakan mo ito, Baka ako ang ma-infrared. ikaw may infrared. So, ito na po. Napakaganda ng kulay. So, nakikita niyo po ang ating sauce, Rhian. Then, garlic on the top. Wow. Nagugutom ka na ba, Rhian? Opo. Crostini or Milba toast. So, ang kagandahan lang dito ay pwedeng pulutan at pwedeng main course. Okay, so, bang, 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 bang! You have your Salpicao Y Picante. Takam na ba kayo? Okay. Bibitinin ko muna kayo. Huwag kayong alis. We'll be right back. Natatakam na ba kayo? Dito sa Idol Sa Kusina, talagang walang pagkabusog. Kainan na!
Ayan! Nila potato. Kainan na. Pwede na. Rhian, how did you find it sa ating salpikaw? Sobrang sarap, Chef. Talagang nalalasahan ko na maganda yung quality ng mga ingredients. Wow, salamat naman Rhian. Maraming salamat.